aprobado na po na cash assistance na ang ibibigay sa 18 million beneficiaries nationwide. Ang halaga po nito ay 5,000 hanggang 8,000, depende po sa minimum wage ng inyong rehiyon. Ulitin ko lang ang sinabi ni Pangulong Duterte kagabi. Ang mga tulong na ito ay ibibigay ng DSWD diretso po sa inyo. Tutulong po ang ating mga LGU, pero ang DSWD ang magmamando sa pagbibigay ng cash assistance na ito. Pursuant to the directives of the President to ensure that all financial assistance provided by the national government go directly to its beneficiaries, the DSWD will exercise full control and supervision over the distribution of emergency subsidy program funds. This will ensure that only targeted beneficiary families will receive the government subsidies. The role of local government units will be limited to assisting in the distribution of the subsidies, with LGU personnel managed by the DILG with the assistance of the AFP and the PNP. Gagawin po ng gobyerno ang agarang at na maagang gagawin po ng gobyerno na agarang maipaabot ang tulong sa inyo. Yung LGUs, meron po silang sarili nilang quick response fund. At yun po yung pinanggamitan nila ng pondo nung itong mga nakalipas na 2 linggo. Doon sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga kababayan at yung mga constituents po nila sa kanilang mga lokalidad. So, primarily, mga food assistance packs po yung pinamahagi ng ating mga LGU. Wala po tayong problema yan kasi yan po ay quick response fund ng LGUs. Pwede at maaari po nilang ipagpatuloy po yan yung pamamahagi ng kanilang food assistance mula sa kanilang quick response fund. Okay. Itong sinasabi ni Pangulong Duterte, ito naman po yung mula sa ating social amelioration program gamit yung pondo ng national government under the Bayanihan Act. Ang ibig lang pong sabihin ni Pangulong Duterte dito ay ang magmamando po ng distribution na ito ay ang ating DSWD at mga national government agencies. Ang ibig lang pong sabihin ni Pangulong Duterte dito, hindi po niya pababayaan na mahaluan po ito ng politika. At hindi po niya pababayaan na papasok ang political patronage o pamimili ng sino ang malalakas sa mga politiko dito. Gusto niya lahat po na mga beneficiaries na kwalipikado ay makatanggap ng tulong pinansyal mula sa national government. Ngayon, since DSWD po at ang national government agencies ang magmamando nito, gagamitin po natin ang existing platform ng DSWD dahil meron na po silang listahan ng mga dati na nilang mga beneficiaries. So kung ano po yung plataforma or platform or pamamaraan or procedure na ginagamit or ginagawa ng DSWD noon ay ipagpapatuloy niya yan para makarating sa kanyang mga beneficiaries, no? Pero maari rin pong i-deputize ng DSWD at ng national government agencies ang mga LGUs para tumulong po dito sa pag-distribute at pagpapaabot po natin ng financial assistance doon sa ating mga targeted beneficiary families. Deputization po ang tawag dyan. Pero ang DSWD, together with the AFP, together with the PNP, at iba pa mga government agencies ay magbabantay, magmamando. At syempre lahat ito is subject to strict and quick and fast liquidation reports ng LGUs. Pag sila po ay na-deputize na po ng national government. Okay.
Salamat din kay Mayor. Hindi tayo binibitawan ni Presidente. Presidente mismo, ha? Thank you. Oh, social distancing kayo. Isa. Magmask tayo talaga, ha? Mask tayo. Kasi yun tayo. Bilangin mo, kuya. Ano ba trabaho mo? Bakit isa ka rin ba sa mga nawala ng natigil yung work mo ngayon? Opo, sa baklaran po ako nagtatrabaho. Anong trabaho mo? Kargador po ako doon. Maraming salamat. Ate, sa bali dito, no, pinapapirma sila para ma-validate kung natanggap na nila yung pera. Pwede rin kasi pumirma rito para hindi rin nakaka-doble. Kasi baka nakaka-doble iba. Kuya, tulong na to dahil malaking tulong na to sa pamilya namin para kami po makatulong sa pang-araw-araw naming pagkain dahil sana wala kaming trabaho. Ano po ba yung trabaho nyo, kuya? So, kaka-resign ko lang po sa trabaho sa Tukot Marketing. Maraming salamat. Pangalan pa ka lang, kuya? Ano po, Ronald John Rina. Rina, kuya, lupero mo kaya. Ipabilang mo lang, kuya. So, patuloy nga na nagbibigay ngayon yung DSWD kasama si Secretary Galvez sa mga residente dito sa Barangay Vitalis sa Parañaque City. So, yung mga pamilya na makakatanggap ay sila yung mga senior citizen, sila yung mga single parent, no? So sila yung mga in-identify ng LGU. So kahit na yung mga nawala ng trabaho, yung mga PWD, sila yung mga pupuntahan ngayon ng LGU para dalhin sa kanila yung 8,000 pesos na bahagi ito nung social amelioration program ng DSWD. So, ayan, tingnan natin na may isa pa ritong bahay na pupuntahan. Okay. No, kanina na interview namin no, si Secretary Galvez. So, ngayon, dito pa lang po ngayon sa Parañaque nagsimula
yung pamamahagi nitong cash assistance ng DSWD. So ngayon, mini-work out para po nila na sa mga ibang lungsod para maipamahagi na rin po itong cash assistance. Kuya, natingin mo magkano ang magbibigay? 8,000 or 5,000? Sa NCI, 8,000. 8,000. Hindi ko muna ito ipopost kasi yung next. Next. Sino pa may sakay? Yung sakay. Yung ating sakay. Yung may tay. Yung may tay. May sakay po muna. Yan. Sila mismo. Yan. Yung may tay. Yan. Yan ha. Yan. Okay. Galing kay presidente yan ha. Galing kay presidente. Meron po yan. Wala na Alex, wala na. Isa pa, isa pa. So yan, bago ibigay yung cash assistance, no, kailangan muna lang ipakita yung kanilang SAC form para bilang katunayan na sila ay kasama doon sa listahan ng LGU or kumbaga included sila doon sa mga family na talagang nangangailangan na makatanggap nitong cash assistance. No? So meron silang guidelines, doon nila in-identify kung sila ba ay dapat talagang mabigyan. So hiwalay pa rin po ito doon sa cash assistance na magre-receive ng mga kabilang sa 4-piece na pamilya. Salamat sa inyo. So, i-try natin balikan yung ilang residente no na nabigyan. Interviewin lang natin kung paano ito makakatulong sa kanilang pamilya. So yan, ngayon pagka-receive nila, kailangan nilang magpalista, no? Para lang ma-verify or parang receipt lang na natanggap na nila yung pera. Kuya, na masasabi mo na natanggap mo na ngayon yung itong 8,000? Ano naman yung pera? Malaking tulong ko ito man sa pamilya. Matagal na po kami nating na dito na walang trabaho. Kaya salamat po sa mahal nating presidente po na nabigyan kami ng pera. Ikaw ate, kamusta po? Ngayon na-receive mo na yung 8,000. Ano po yung gagawin nyo? Dalawa ko yan. Dalawa ko yan. Mamu, labas mo yung pera. Ito yung dalawa. Yung kayong makasama. Ay, itong dalawa. Yan, sir. Yan. So, yan. Ilan lang yan sa mga residente na nakatanggap ng cash assistance. So, ngayon patuloy pa rin yung LGU na mag-iikot para magbigay ng tulong no sa mga residente. So, mamaya magbibigay tayo ulit ng update no kung ilang pamilya na ngayon yung nakatanggap nito dito sa Paranaque. Yung dalawang nakapag-chat ay dalawang.